good afternoon sa lahat. Okay, so tanghali na. And itong video na to para dun to sa mga tao na gustong mag-bangs. So, tatry akong mag-bangs at home. Okay? Kasi, syempre nakakaano naman, gagastos ka tapos bangs lang trip mo. Ayaw mo pa bawasan yung length, yung buhok mo, or yung style ng buhok mo. So, magbabangs ako. And bago ako pumunta ng Quiapo para malaman ko kung kailangan ko pa bang i-bleach. Kasi black na yung roots niya. Yung ends ay roots pala. Ito yung ends. Yung roots niya, black na. So, kung okay ba na magbangs ako, tapos, bleach pa o blonde pa yung dulo. So, wag na natin patagalin. Okay, so meron akong, suklay. Bunging suklay. Ayun, parang ako. May missing. Ayan na. Tapos, gunting. Ayan. And, rubber band. Okay. So, ayan. Ang first step natin hatiin yung buhok natin sa kalahati. Ayan. Tapos, ngayon, itali natin yung excess para hindi magupit din. So, before kasi na tumaba ako, may bangs ako, side bangs. Pero, after nun, wala na. Hindi na siya magawa. Nung tumubo na yung bangs ko na after ilang years, hindi na siya kaya ng maulit-ulit ng friend ko sa parlor. Ayun. So, hindi niya na naalala yung ginawa niyang bangs sa akin dati. Na siya mismo nag-suggest na gusto kong mag-bangs talaga, taas ayun, side bangs. Medyo mapanga pa ako noon. Ngayon matambok na ang mukha natin, no? So, ayun. So, hinati ko sa kalahati. And then, ayan. Maggagawa tayo ng triangle. Ano ito? Baby hair ko. Triangle shape na ayan. Triangle siya. Triangle siya, diba? So, triangle shape. Apply natin. Mas maganda sana kung mas maninipis dito Parang kasing nipis ng sulot para mas finer yung hibla ng hair natin. Ayan. Tapos, ngayon, iipitin natin siya sa desired length natin. Maganda sa eye level. Ayan. Yan. So, make sure na pantay yan, ha. Ito ba yung pagkakatriangle? Hindi masyado. Ayan. Okay, so, ayan na. So, triangle na siya. Ay, hindi. Okay na. Ito, malilit na kasi siya. Okay na lang yan. Ayan, sa eye level. Tapos, twist natin siya. And, lipat. Ayan. So, eye level. Tapos, ngayon, tsaka natin siya gugupitin. Ayan. So, kinakabahan si ate. Oh my God! Gugupitin ko na siya!
God. And, kinupit ko na siya. Oh my God. Ayan siya. Ano siya, so, ayan siya, hindi siya masyadong pantay. Okay lang yan. Tapos, suklayin natin siya. Ayan. Para siyang masyadong mahaba para sa akin. Tatakpan na siya yung masyado yung mata ko. So, balik natin. balik natin. Balik natin yung buhok.
So, eto na siya. And so, sinuot ko yung glass ko na glasses, whatever, na walang garado. Okay, so, ang fashion statement lang din siya. Ayan. Mahati talaga siya, pero carry na yan. Ayan. Ayan na siya. So, okay naman. And, nagustuhan ko. Medyo messy lang siya. Messy lang siya tingnan. Okay lang yun. Masama na may magulo. Ayan. So, kit ko. Ay, sobrang tonto ako. No? Gustong gusto ko talaga siya. And, yun lang. So, thank you for watching. And, kung nagustuhan nyo siya, click the thumbs up. And, kung trip nyo lang, i-share nyo. Kung gusto nyo, subscribe, yun. Pero, and, kilig na kilig ako, no? Lang ako. Pero, nahihirapan pa akong i-manage siya kasi maano talaga siya, humihiwalay, gumigit na talaga siya. So, pag hindi siya nasanay kasi baka magmukhang katsupoy ako na, alam mo yung kimpi, yung bangs, yun. So far, I love it. Super. And so, ayun. Ang dami ko na na-picture. Ang dami ko ng pictures with this bang. And, kanina pa ako picture ng picture. Yun, inuna ko muna yung mag-picture bago mag-closing, you know. So, ayan. So, thank you for watching. Bye!